Pero bago natin simulan, please subscribe our YouTube channel. Hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video. Magandang araw! Ito ang ating mga sangkap sa ating embutido o hardinera. Pwede ring everlasting. Okay, umpisahan na natin. Maglagay tayo ng giniling na baboy sa ating bowl. Giniling na baboy, 1 kilo ang ating gagamitin ngayon. Ilagay natin ang ating pickles, pasas, green peas, at ang ating sausage. Ini-slice ko na po siya. Breadcrumbs, at ang ating bell pepper at sili na green para may konting design. Ang ating carrots, mas pino, mas maganda. Ang ating bawang, sibuyas. Ilagay na natin ang ating sugar, asin, pepper, at saka ang paprika. Yung paprika, kung wala kayo, okay lang. Optional lang po yan. Ang ating pineapple juice. Ang ating evap milk, any brand, pwede. At ang ating cheese. Pwede rin yung cheese na pa-cubes or grated. Lagay na natin ang ating seasoning. 3 itlog at ang ating tomato sauce. Haluin lang mabuti. Yan, haluin nyo lang para ma-combine lahat ng ingredients. Tapos lalagyan pa natin yan ng konting toyo at saka cornstarch. Pwede din all-purpose flour. Kung ano ang available sa inyo. Sa amin ang available cornstarch. Ayan. Halu-haluin lang. Huwag nyo lang pipigain. Alam mo, mas maganda talaga pag nakakamay. Yung medyo nahirapan ako kasi yung aking gloves ay napakalaki. Wala kasi ako makitang yung sakto lang sa kamay ko eh. Mas maganda talaga siya, haluin mo siya ng nakakamay. Maghugas lang po kayo ng mabuti para naman maganda yung inyong pagkakahalo. Pero okay na rin yan. Kung wala naman, kung walang gloves, okay na rin yan. Sandok, mahahalo din naman yan eh. Ayan. Lagay na natin ang ating toyo at ang ating cornstarch. Pwedeng all-purpose flour, kung anong available sa inyo, yun na yung ilagay natin.
Yan, halu-haluin lang para ma-mix maigi. Pagkatapos nito, tatakpan muna natin ng plastic. Walang plastic, pwede na yung plato. Para gagawin naman natin yung ating foil. Ikakat-kat na natin siya para tuloy-tuloy na yung pagrarap natin mamaya, pagbabalot natin. Yan, tabi muna natin para maganda. Takpan lang siya para hindi naman langawin. Yun lang naman ang purpose niya. Kasi mamaya hindi natin nakita, nilangaw na siya. Yan, tabi muna natin. Ayan, naka-ready na yung ating mga foil at ang ating lanera. Haluin lang natin saglit, tapos magbabalot-balot na tayo. Balutin na natin siya para maisalang na natin sa ating steamer. Ang ganda ng kulay niya, no? Tsaka ang bango. Okay, itabim na muna natin tapos magbabalot na tayo. Ito yung ating foil. Hinati ko siya ang sukat niya 20 by 30 para pantay-pantay. Lagyan na natin ng margarine. Half cup yung ating embutido. Tama ba? Para pantay-pantay. Pwede nyo siyang timbangin. Lalo na kung pantinda para malalaman mo kung magkano mo siya ibibenta. Yan. I-roll mo siya maigi. Kailangan siksik. Para pag niluto mo na siya, hindi siya bubuhaghag. Kasi kahit tama yung iyong sangkap, kung hindi mo naman siya siniksik sa pagkakabalot mo, may tendency siya na buhaghag, maghihiwa-hiwalay. Ayan. Yung ating palaman, optional. Pwedeng wala. Ako nga, madalas wala. Kasi, ano lang naman yun. Kaya lang kasi sa atin, nakasanayan na natin na may palaman. Pag sinabing embutido sa Pilipinas, kailangan may palaman. Yung iba nga nilalagyan pa ng cheese. Kaya lang kasi ako minsan, hindi ko na yung ginagawa. Ayan, optional lang po yan ha. Yan, siksikin nyo talaga siya para hindi siya ma-deform. Yung nakikita nyo, sinusundot ko pa yun ng tinidor. Tinutulak ko pa loob. O, pwede rin kayong gumamit ng plastic. Ito, pinapakita ko lang sa inyo para may iba kayong option, plastic. Maganda sana kung medyo malaki yung plastic. Kaya lang kasing itong available sa amin, medyo maliit. Pero pwede na. Kaya gusto ko ng plastic kasi mas ang dali niyang ibilog. O, tapos itutulak-tulak mo. Parang mas siya, hassle-free. Para sa akin na. Tapos saka natin siya babalutin ng foil. Yan. Tapos ganun lang ulit. Tapos pag yun sa ating lanera, papahiran din natin yon ng margarine. Para pag tinanggal mo naman siya, nilipat mo siya sa ibang lagayan, hindi naman siya mahirap tanggalin. Hindi siya masisira. Ayan. Ang bango. Ayan, pahiran na natin ng ating lanera. Ang lanera natin, medium size. Pero syempre, kung gusto nyo naman, yung pang bahay lang, pang sarili, pwedeng large yung gamitin nyo. Pero kadalasan, sa ito mas kasi, medium. Malaki din naman yung medium size. Okay na siya, medium. Depende sa inyo kayo masusunod, pati sa lasa, kayo pa rin masusunod.
Yan, isiksik nyo pa rin siya. Yan, ako dinidiinan ko yan para siksik talaga siya. Ang ilalagay natin 1 cup. Yung gamit kong panakal, half cup. Yan. Pag nalagyan na natin siya lahat, okay na. Bago natin isalang sa steamer, tatakpan muna natin siya ng foil para pag habang ini-steam natin siya, hindi siya matutuluan ng tubig. Kailangan talaga may takip, hindi pwedeng wala. Ayan. Yung toppings, depende rin yan sa inyo Pwede kayong maglagay ng sili, yung bell pepper, tapos cheese, pwede rin. Gusto nyo, pineapple na lang. Pineapple at saka yung itlog, yun. Nilagang itlog. Depende sa inyo, kayo masusunod. Ang bango talaga. Nakakatakam. Yan, iayos na natin. Tapos isasalang na natin siya sa ating steamer. Ayan. Ang lulutuin natin siya, i-steam natin siya ng 1.5 hour. Isi-set ko yung timer ng 1 oras at kalahati. Pero pag 1 hour, i-check ko pa rin siya kung pwede na. Kasi kung nasa foil lang siya, 45 minutes, pwede na yon. Kaya lang kasi yung nasa lanera, medyo malaki. Kaya, at saka mas matagal mo siyang lulutuin para siguradong luto. Pero isi-set na natin yung ating timer ng 1 oras at kalahati. Yan. $90 minutes. Ayan. Kanina, saktong 1 oras, chinek ko siya, okay na siya. Tapos nagpalagpas na lang ako ng mga 10 minutes. Kaya, bali, 1 hour and 10 minutes, okay na yan. Papatay na natin yung kalan. Tapos magpiprito na tayo. Many hours later. Prituhin na kuha tayo ng 2 para mag-testing tayo. Ayan, kunyari, sariling gawa mo. Lagay mo lang siya sa freezer. Tapos every time na magluto ka, kuha ka lang. Yung hardinera, kahit hindi mo siya prituhin, okay lang. Pero depende nga sa inyo kung gusto niyo prituhin. Pero yung kami, ang ginagawa namin, ino-oven na lang namin. Pwede rin naman microwave. Ilipat mo lang siya sa canister. Tapos okay na siya, i-microwave mo. Ano na yon? Pwede na siyang kainin. Ulam na. Naka-stack na lang siya sa ref, di ba? Ayan. Yung isa, kinain na namin. Kasi kinukulit na ako ng alaga ko. Gusto niya ng tikman. Ayan. Ang sarap. Hindi kayo magsisisi. Tapos, grabe, ang bango, ang sarap. Lalo na yung parang feeling ko nangingibabaw yung pineapple. Yung iba nga, pinapakuluan pa yun sa pineapple Ayan, ang ating hardinera. Pagkakainin namin yan, nilalagay lang na, mina-microwave na lang yan. Yan, ganyan. Lagay mo na yan sa microwave. Okay na yan. Yung complete ingredients natin nasa ating description. Lahat ng ginagawa nating video nasa description ang mga ingredients. Okay, bye-bye guys. Salamat!